tuwad-tuwad na naman. Hi guys, nandito po tayo sa Yakirusan. Mag-mukbang tayo. Ano ba nang daming order? Papatayin na ba ito? Ang daming pagkain. みんな怒る事件ね。水とかがぶつかってまずムカついたと。 Ito? 私はいいけど、あやだとかないじゃん。 Mababatukan ako nito. だ Arigato. から多分さ、 Kasi hindi. 私って言ってもさ、嫌じゃん。まあみんなも何やねんみたいな。おお、ちょっと空気的に。 Ano pangalan nito? Fiona. ba hindi ko abot? 不良だからねやっぱり。 Ayun o. May pabot na naman pala na血がたけるんじゃない。 Sino uso? それは聞いてないね。 Ano nakikita niyo? いや俺は酔っ払ってる時はマジで。 Tingin ano yung mga タクシーを助かってきて、じゃあ、意 Ito kumain guys 安くねって言うんだけど。安くね俺ちゃんと言ってる。 nakita niyo to? 俺はタクシーを高い金額くらい受ける。マジでやばくない。全くやばくはないけど。それはでも言ってる。じゃあ、出ましたね。 Yung pampang. Tingin kong gara. Ano to? Iinom ako. Mga away kasi ito eh. Joke. Joke lang. Sino awayin? Joke nga lang eh. Sarap po. Ganito lang nakain na ano ko yun. 仕事に行ったらちょっといいじゃん。俺もこんだけポーズしたのもあいつなんも。 Ito pa. 好きなんだけ Pero yun, ito. Pahinga ko ta. Ganito kumain guys ng yakiniku. Tutulog ko sa'yo. Walang pa. Walang pala. Lima ka. Konti lang. Kapal ito. ど。生。大丈夫。 Kapal ito. Ito 生mo 二 na. つと。 Salpak mo muna. 生二つちょうだい。 Teka na, ano yung pala na? Sarap. May laki na. Hindi. Talent na lang. いかんでしょ、そういうもんじゃん。 Wait nga na mukha ko. やっぱりなんかそんな感じで。 Fried beer ko. Straight mo nga din. Bake ko nga sa Dumubig. Saan yun yun? Bakit ko mga ano? Sili yan. Thank you. いや、お前好きだからあれだから取った。 Oishi. Sabi mo ano? Ito. Ang simig. Pinag-ikay ito ko, may kasawa. Crush mo. What the black? Sa may brown.
Naubos na namin yung mga ano. Bakit hindi des? Ano ko yun? Si Jimmy. Bakit ba? I'm gonna kick yours. Guys, ito yung sarap. Papa pa rin yung Calbee. Calbee, guys. Guys, yung suit ko kanina short, pinagpalit ako. Pinagpalit ako. Kasi paraw kami naka-blue. Papa, hello. Busy siya. Mukbang sili tayo ngayon. Lalagyan ko ito ng ano din. Mukbang na pinito. Lagay ko sa target. Dito. Guys, alam nyo ka na to? Itong garashi, sili. Ayun pa rin. Karay. Ay, rayo ko karay ito. Hindi na. Alam mo ba? Sarap ko na ito pa. Ay, bakit? Paputin mo yung binigyan ko siya. Bakit yung kalimba ako siya katagawa na gusto niyo yung mix? Pagawa ko. May ano po? Calbee ba? Calbee. Harami. Harami. Calbee. Kaya naman. Pero ganun mo yung ano mo, nakikita yung basura dito. Pagpasensya niyo yung tula. Siya ano na. Walang ka, walang ka. Kola, laka na ng mukha mo. Diba? Pag dito sa akin na, i-move mo back. Kimchi.
Okay. Wala na sila. Ang sinasabi. Wow. Dahil ito sunod din. Para sa mga kapatid na bunsong kulit, ibigyan ng sunod at bigyan pakainin ng bawang. Bigyan mga tubig ko ano, kung may bawang.